Welcome back to my YouTube channel! It's been a long time na nakapag-vlog ako ulit. So, today, ang gagawin natin ay magluluto kami ng budbud, sa Bisaya, budbud. Yes, you heard it right. Magluluto kami ngayon. So before that, gusto ko lang i-share sa inyo na today ay nagpa-practice ako na mag-bike. Kasi di ako marunong mag-bike, guys. Kaya bumili sama ng mountain bike. Kaya nagpa-practice muna ako kanina. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Taran! Ayan ang aking nag-practice ako kanina dito sa mountain bike. Papunta na kami doon para halubon. Halubon ang saging. Let's go! Yan si Ate Linlin. Naghalob na og dahon sa saging. Dan. This is how we do it. That's already done. Taran! Tapos na. Oh, bantay biyag mga tumba mong duha. Sige, sakay. Gali ka kaabot. Ge. Ah, tama ni dyan ang lingkuranan sa bike. Ing. Hari sa abaga. Tong, kalalala. Di ka daw, grabas yung kamik-mik ah. So guys, papakita ko sa inyo kung paano ba nga ba gawin yung budbud. Papakita ko sa inyo ha. Just wait. Wait and see. Oh, this is the making. Kodkorin mo ng ganyan. Diba, dudo? Wala galanta. Masaman. Bitaw, aw. This is how we do it. Uy. Oh, kudkod muna, kain later. Dagi, paspasan ka ni Papa. Oh, bigay ka video. Sahod, bitaw. There's a juicy of a cassava here. So you can see, wait. Gonna zoom this one. Here you go. Juice. Just like a juice. Oh. You see that? I see that. And here's the audience smiling at the side. Ting. See that? See that? Ayan na guys, ang dahon ng saging pangbalot ng budbud. Ayan. Duga sa kamanting. Ayan na siya guys. Pagkatapos tigain, ganito na magiging hitsura niya. Then, pagkatapos nito, lagyan ito ng gata, tsaka brown sugar, then ready to cook. Ay, hindi pa pala. Ibabalot muna sa dahon ng saging, then ready to cook. So, let's proceed. Pwede din siya, guys, balutin sa dahon ng niyog. Ayan. Ganito siya. Babalutin natin mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano siya balutin. So, let's get it. Ayan guys, ang gata tsaka brown sugar. Pagkatapos niyan, ay i-mix na doon sa cassava. Ayan guys, i-mix na ang brown sugar at tsaka gata and the cassava. There we go. Mix muna. Ilagay sa ano? Mix muna bago ilagay sa dahon ng saging and dahon ng niyog. So guys, ganito siya. I-form nyo siya into a round but long. Ayan. Pagkatapos yung ganyan nahugis ganito, roll nyo lang. Roll the banana leaf.
Yan. Roll the banana leaf. After that, dito sa dulo, tupiin yung ganito. Ayan, oh, tupiin nyo. Then, the other side. Tupiin dito paganyan. Tupiin yung paganyan. Then, tapos na. Yan. Guys, ito na ang aming finish output. Ayan na ang budbud. Coconut leaf yung ano niya, yung pambalot. Ayan, sobrang ganda. Hintayin natin tumaluto mamaya. And this is the banana leaf. Ang kanyang binalot siya sa banana leaf. Ganito ang itsura niya. So, let's wait para maluto ito mamaya and let's eat. Guys, naluto na ang budbud. Ito na ang final budbud. Ang sarap ng budbud. Guys, ayan guys yung budbud na sa dahon ng niyog. Diba? Ang ganda. Tapos, ang sarap. Do you want some? Do you want some? Ayun guys, kasama kumain si Maloy, si Ate Lenlem, si Mia, si Papa Boy, si Chichi, si Kuya, si Mama, si Kim Kim, Jan, asan kutot? Si Kuya Mikmek, si Maymay. Let's eat! Guys! Guys, oh! Filipino snack, a local dessert. Filipino snack, Filipino dessert, Filipino made. Yay! So guys, before I end this video, magti-thank you muna ako sa aking mga subscribers. So thank you for subscribing on my channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na and hit the bell button para ma-notify ka sa mga bago kong upload na videos. See you in my next vlog. Bye!